Idol Dennis, please come in. Idol ganun, President. Nagigay sa Dilipiya Police de Ilocos Norte para si National Day of Remembrance sa Corripo, di Dilayang Calman, Ilocos Norte Police Provincial Office, yung sakbay itiya programa si INTPO, yung YPT Force March, itiya at panakatulitiya sa, at sama si itiya first sa Provincial Middle Force sa Ampani, itiya RMF Bank, itiya PNP Provincial Commander. Manipot si Kamkam Captain Deltas 1, Nagdalagitoy, Manipot si Yusbot, itiya Sentro, Managturong, itiya Sendaan, Managsubli, itiya Campo de itiya Police, mabot si 5 kilometers, itiya Sinagda de itiya Police, para palang para ito yung barangay sa, itiya panakalagit si Kinagaluar, itiya sa Portitor nga, apin mo sa ito po itiya Plus, itiya Mindanao, itiya Nababrabas, Plus, Namban, na dito kaya para kaisa, dito kami si Polisa, itiya ito yung National Day of Remembrance Branch sa 44, para angay itiya CTO, Dilayang Calman. Kapay, pero yung dapat nagsnatis ng kararanda, iti Sismok Monumento, iti sa 44, iti Kamkapting, Valentina Suan, Palaktin itiya Force March at at iti na programa, kanaangay itiya Grandstand, para sa nang itiya panakanagit, iti Sinabanuar, dahil iti sa 44, Karaman, iti Uto Umar Nacionales na matumot Marcos Ilocos Norte, na Karaman, iti sa 44, iti Takawag Campus, iti probinsya si Maguindanao. Damag ko lang manipot siya ay ISPPO, Idol, Dennis Cadillo, sa ISN. IFM News.